Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh, yeah. Ang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip. Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony. Mara Tony. Ikaw, anong trip mo? Kaway-kaway sa mga marurupok dyan! Tingnan mo yung katabi mo! Mukhang bibigay na naman sa 7/7 sale! Awit sa'yo, be! Yung akala mo may kailangan ka pa, sige, add to cart, add to cart, add to cart! Pero in the end, may binili ka nga, pero hindi mo naman kailangan! Ewan sa'yo. Anyway, it's a happy at Tuesday, Kabisyo. Yes, I'm back. Ako pa rin to, ang babaeng takbo ng takbo. Wow! Sa isip mo. You're down the lerang atleta, DJ Maratoni, para sa programang Love Trip! Trip, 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 Yo, trip lang. Trip, pakinggan nyo to. bakit? Trip, Trip lang. trip lang. Ang taray, no? Parang nung una panahon naman, wala namang mga kada buwan may mga sale-sale na sineselebrate. Pero ngayon, para bang inaabangan na, ano? Kaya sa mga gustong mag-loan dyan, para makabili ng bagong camera, taas kamay. Pasensya na may alak pa. Ano yan? Bakas ng kahapon. Kaya buti na lang dito si Kuko. Siya muna tatawa for today. Anyway, magandang hapon. Pakibati muna yung katabi mo. Huwag ka magsungit. Hindi ka masyado kagwapuhan, ha? Yeah, pakibate. Yeah. Batiin mo lang. Huwag mo kunin yung number. Pero kung hindi pa nagbabayad yan, singilin mo. Tsaka mo kuhanin yung number. Kaya magandang hapon po, no? Ako po inyong makakasama inyong abang lingkod. DJ Maratoni, magmula 3 to 6 p.m. At ngayong araw, no, syempre, usapang kasarapan at kahabaan ng buhay. All about health and fitness, syempre. At alam mo ba, bukod sa 7/7 sale na sineselebrate ngayon, kahapon pala is International Chicken Day. Gusto mo yun? Pati yung mga manok. Diba? Sineselebrate pati yung mga manok. Sino may mga alagang manok dyan? Ha? Kung meron kang dalang swerte sa sarili mo at alam mo na magpapaldo-paldo ka sa mga cockfight, go, alaga ka ng manok, be! Pero kung hindi naman, alam mong may kamalas-malasan kang dala at may balat ka sa puwet, huwag ka na mag-alaga ng manok, kainin mo na lang yan siya. Diba? Alam mo, isa sa mga empleyado dito sa Love Radio, no? Si Kajot, kung pamilyar kay Kajot, no? Kapag tuwing nagka-campaign kami, ang paborito niyang pagkain, manok, oo. Kahit ano, basta, Maratoni, manok lang, me. Diba? Hindi naman maganda, sabi ko, ay, perfect talaga si Kajot. Source of protein yan, B. Diba? Hindi na tayo mahihirapang mag-order sa labas dahil puro manok lang, no? Pero don't get me wrong, pag-usapan natin yan dahil since it's International Chicken Day naman kahapon at gusto nating i-celebrate yan ngayon, pagbigyan nyo na, pati mga manok i-celebrate natin today. Let's celebrate the healthy ways on how to cook chicken. Yeah, gusto mo yon? Kasi balita ko, pagod ka na sa niluluto ng asawa mo, lagi na lang tinola, be. Ha? Kundi tinola, adobo, wala namang iba. Isip ka naman ng iba. Diba? Ayan, si Kim Chino tsaka si Konyo Bicolano, hindi pa nanlilibre ng manok yan. Daming pera, laki-laki ng sahod, walang panlibre. Anyway, ako po'y magbabalik maya-maya lamang, no? Kaya pag-usapan natin mga chicken menu recipes. Wow! As a chef naman tayo today. Pero syempre, kung may mga moment na hanggang ngayon medyo masakit ang iyong katawan. Akala mo hindi ko nararamdaman, ano? Well, saktong-sakto, it's time para uminom ng gamot. Para sa sakit ng katawan, may extrang panlaban dyan. Dahil ang dating Alaksan, ngayon extra galing na. New Alaksan Extra. Gaano ka-extra? Ngayon up to 3 times faster na versus Alaksan FR. Oo, 3 times faster. Kaya pina-extra bilis, laban sa body pain. Galing, di ba? Kaya para sa sakit ng katawan dyan, alam nyo na ang gagawin nyo, ha? Dito ka na sa mas mabilis at mas magaling. Works up to 3 times faster versus Alaksan FR.
New Alaxan Extra. Paracetamol plus ibuprofen sodium dehydrate is the generic name of Alaxan Extra. If symptoms persist, consult your doctor. Asya! Sayawan muna! Ito na kanta mo, baby dolls! Ikembot mo! Dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan ba may memorize yan? Kembot ka na dyan, be. Basic! Malakas pa music? Wait lang, guys. Malakas pa music, guys? Kaya pala. Kaya pala lakas. Hi, guys! Oy, may tanong ako. Since sino ba rito yung mga mahihilig sa manok at nag-iisip na masarap na chicken recipe? Diba? Mga masarap na chicken recipe dyan. Bukod sa tinola, adobo, which is very common sa ating mga Pinoy, ano yung mga usual nyong menu or usual recipe na linululuto nyo? Share nyo naman! Ha? Sarap! Pininyahan! Ano yun? Yung may gata? Nag-Starbucks kami, sabay ka. Manilibre ka? Ay, i-announce ko, libre ako ni Kim Chino. Malibre ka na. Malibre ka na. Malibre ka na nga. Minsan lang. Sige na, be. Minsan lang. Damot naman. Hello po, just wanna share our song. Sige, share mo lang, be. Kaya lang wala kaming freedom and capability and authenticity. Ano sinasabi? Masarap yun, pininyahan. Yung may gata ba yan? Dot. Francis, may gata yan? Wali. Gata o it's either gata or gatas. Pwede yan eh. Sarap pa yan. Manok, pwede rin sinampalukan. Hindi ko pa natatry yun. Ano lasa nun? Maasim? Siyempre, may sampalok, be. Sinampalukan. Ano yun? Igigisa nyo ba muna yung manok? Tapos lalagyan nyo ng totoong sampalok? Or is it the sampalok mix na nabibili sa Filipino store? Filipino store! Akala mo na wala sa Pilipinas. Alam nyo, huwag kayo lalapit sa akin Huwag muna kayo pupunta dito sa station 1 week. Kasi feeling ko, malakas ang kutob ko. Sabi nga nila, muna tayo? Commercial. Sabi nila, mataas daw ang cases ngayon ng COVID and ng flu. So hopefully flu lang to nararamdaman ko, but we'll check it out sa mga susunod na araw kasi I've been experiencing hard trouble breathing. Nahirapan ako huminga. Tapos there is phlegm. So it's kadiri, but hopefully this is not something na na malala. Just to give awareness din sa mga nakikinig ngayon. So, if ever meron kayong kasama na medyo malala na ang sipon at ang ubo, layuan mo na yan siya. Diba? Kaya layuan nyo muna ako. Hindi naman kasi ako pwede magsalita na naka-face mask, no? But, medyo, take extra caution. Yan. So, going back to our topic, yung masarap na chicken recipe, bunga or dahon ng sampalok is the best. Really, Sagittarius 1021, I haven't tried that. Hindi ko pa siya natikman din kahit sa mga pamilya ko noon. Kasi usually ganun naman yun Kung ano yung hinahain sa'yo ng pamilya mo, ng magulang mo, ng kamag-anak mo sa bahay nyo, yun lang din yung madalas mong maluluto. Ngayon, if ever mag-isa ka na sa bahay, kasi ngayon yung nakasanayan mong pagkain. So ako, I haven't tried sinampalukang manok. Pero sinampalukang isda. Yan, natry ko na. Hindi siya sinampalukan, pero kinamatisan. Yan. Uy, ang sarap chicken sisig. Sarap yan. Oh my gosh. Binigyan mo ko ng idea. Chicken sisig. Sarap ito. Sagay mo ng konting toyo, tapos mayonnaise. Ang taas sa calories, pero it's definitely worth it. Itatakbo na lang natin siya. Diba? Ayun si Kajot. Halik. Papunta natin si Kajot. Di ba sabi ko sa inyo kanina, Kajot! Kinukwento kita? Narinig mo? Halika, punta ka dito, Bili. Halika, dito ka.
Kajot, bakit mo paborito yung chicken? Ay, simula sa pulpo, Dito lapit ka. simula sa pulpo, bata pa ako, chicken talaga paborito ko. Totoo. Kaya makita ko yung sa Jollibee, Oo. naglalaway ako sa Jollibee, salamat po. Thank you, Jollibee. Thank you, Jollibee. Jollibee, baka naman! Paborito pala ni Kajot ang Jollibee. So dito ka Kajot, huwag ka mo nang malis. So ever since, mas gusto mo na talaga ang manok kaysa sa kahit anong ulam. Opo, basta... Wala ka namang problema sa ibang karne, sa ano, Sa karne, okay lang sa akin, pero number 1 talaga Jollibee. chicken talaga. Chicken talaga. Jollibee talaga. Kahit anong luto, basta... Fried chicken? Fried chicken, paborito ko. Ah. Ayaw ko ng may sabaw, ayaw. Fried chicken Basta lang. pa yung may Paprito. po. Kahit sa bahay. Kahit sa bahay. Wala ka na pinapartner sa prito, hindi ka na dry sa prito. Basta araw-araw, okay lang sa akin. Totoo. Wala akong problema sa, ano, Ay, natin naman yung likod niya. chicken joy. Ay, may pakpak na, oh. Di ako makatawa ang kati sa lalamunan. Pero thank you, Kajot. Baka naman. Baka naman, Jollibee. Jollibee, kahit saang branch, kukuhanin namin yan. Doon namin. Sunduin namin ni Kajot Kahit yan. na Cebu, kunin namin. O kahit sa ano pa yan, Davao, Palawan. Thank you po. Thank you, Kajot. Oy, pero don't get me wrong, ang sarap talaga ng Jollibee. Kahit yung amoy niya lang. Kaya I get it why people kept saying na langhap, sarap talaga yung Jollibee. Because yung malayo ka pa lang, alam mo yung matetempt ka ng tumigil sa takbo mo dahil naaamoy mo yung bango ng pagprito ng manok ng Jollibee. 'Di ba? Sarap. Sarap siya, pero again, if you'd like to eat Jollibee, make it sure na hindi naman araw-araw because ayaw nating mamatay agad. 'Di ba? Tapos nung bata ako, actually, sa may mga ubure maglagay kayo lagi ng alcohol para hindi tayo kakaroon ng germs at hindi kumakalat yung germs. Pero bukod sa Jollibee, isa rin sa mga paborito ko talagang chicken na luto is adobo na may laurel na nagmamantika kasi naiga na yung sabaw. If you get what I mean. Tapos, I think it's CPA, chicken pork adobo. Kasi yung mantika mo mismo, dun mo siya makukuha sa mantika ng baboy. Mas marami kasi yung mantika ng baboy. Not unless yung chicken is gagamitin mo yung balat niya to fry or gawin mo, ihigisa mo kasi lalabasan ng kusa yung kanyang mantika. So, ang sarap nun. Chicken pork adobo is best pag kinakain mo siya every breakfast with scrambled egg. 'Di ba? Ang sarap kumain. Actually, sobrang sarap kumain. Pero ako, sabi ko nga, hindi siguro dadating sa time na magkakaroon ako ng restrictions sa mga kakainin ko because I love food. I really do love food. Kaya, hindi rin magkakaroon ng time na hindi ako nag-exercise kasi the only way for me to eat a lot is to exercise a lot or to work out a lot. Diba? So kahit papaano, kahit anong luto ng manok yan, kung alam ko rin sa sarili ko na nakakapag-exercise ako, kaya ikaw rin, if you love eating so much, make sure na nako-compensate mo din siya with workout, diba? Para wala tayong restrictions. Ayaw natin na dadating tayo sa time mag-uomad tayo dahil hindi tayo nag-exercise, diba? Hoy, sabi ni Andy, ma'am, sabi ni sister mo, shoutout mo kami from Roadmaster 8 Driving School. Uy, wow! Oh yes, I've heard my sister is taking her driving lessons. Kailan siya nag-start? And sana turuan niyo siya na maayos, ha? Pero I trust a Roadmaster 8 Driving School. I haven't been there. I've tried driving school before. It was pandemic and ngayon nakakalimutan ko na ulit siya. But hopefully, pag dumating yung time na I get to practice to learn how to drive again, kontakin ko kayo, Roadmaster Driving School. So, hi sa inyo! Magandang hapon and I hope to see you soon, guys. Turuan nyo rin ako mag-drive. Drive. Ano ang kanta yung drive na yun? Nakalimutan ko na kung anong kanta yun. Anyway, guys, I have to say goodbye. Tuloy natin yung ating chicken recipes mamaya on the radio. But now, if you'd like to see and check more of updates from our Love Radio Manila, you can follow and you can download our app on Play Store and App Store. It's for free. Ayan, para kuhanin nyo lahat ng mga update, good music, and even the DJs na gusto nyo laging pakinggan. It's Love Radio Manila app. It's Love Radio app, both available on Play Store and Google
Play Store and App Store. And also, if you'd like to check my social media accounts, pwede libre. Diyan tayo mag-usap. Baka meron pa kayo ibang recipes, send nyo lang sa akin. Excuse me. You can send it to me on Facebook, Instagram, TikTok, Threads. Mara Tony. M-A-R-A space T-O-N-E-E. Okay, bye everyone. Again, double safe tayo ngayon. Keep safe because COVID is rising and then we don't want them to be sick all throughout our work. So, ingat kayo and have a good chicken day. Chicken day! Isip ka na na maganda mong lutuin mamaya pag uwi mo. Okay, bye everyone! Ingat! Metro's number one, Love Radio. Basic! Metro's number one. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Morning call! Morning Teats! Sa Feel Good Morning! Dear Love, araw-araw sa Love Radio.
tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyon na magsasaya, Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyon. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyon. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Hep, bago tayo mag-secret file, ay i-like mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. Dear Titan Jello and Rakitera, isi-share ko lang po ang isang sikretong matagal ko nang itinatago. Sana po ay hindi ako mausgahan ng sobra ng mga makakarinig. Itago nyo na lang po ko sa pangalang Sheena. At ito ang aking secret file. DJ Titan Jello at DJ Rakitera, kakagraduate ko lang ng kursong Bachelor of Science in Office Administration. Kaya nag-decide ako mag-apply sa iba't ibang kumpanya. Pinalad naman akong makakuha ng trabaho bilang clerk sa isang recruitment agency ng mga OFW. Dito ko nakilala ang supervisor ko na itago natin sa pangalang Sir Franz. Mabait naman si Sir Franz, matalino at magaling mag-solve ng mga problema. Lahat ng mga tauhan sa kumpanya siya ang tinatakbuhan pag meron silang problema. Problema sa kliyente, problema sa procedures at maging personal na problema. Lagi siyang handa tuwing may lalapit at alam niya agad ang isasagot. Hindi ko rin po maitatanggi DJ Titan Jello at DJ Rakitera na gusto ko siya physically. Dahil cute siya, gwapo, attractive. At higit sa lahat may sex appeal. DJ Titan Jello at Rakitera, dito na po nagsimula. Humanga ako ng gusto sa kanya. Unti-unti akong napapalapit kay Sir Franz. Ako kasi ang madalas niyang nauutusan kapag may ipapagawa siyang task. Aminin ko sa araw-araw na kasama ko siya, hindi ko napipigilan ng sarili kong makaramdam ng pagkagusto sa kanya. In fact, parang napapamahal ako sa kanya. Napofall na ako kahit alam kong hindi pwede. At hindi talaga po pwede. Isang gabi, DJ Titan at Rakitera, nag-overtime ako. Dahil may urgent na kailangan ayusin sa opisina. Pauwi na sana ako nang inabutan ako ni Sir Franz. In-invite niya akong sumabay na lang sa kotse niya at ihahatid niya lang daw ako.
Tumanggi muna ako dahil nakakahiya naman. Pero nag-insist siya. Lalo na't masyado na raw late nung mga oras na yon. At dito niya na ako pinilit na sumakay na sa sasakyan. Sa madaling salita, DJ Titangelo at DJ Raketera, napapayag niya ako na sumakay sa kotse niya. Habang nasa kotse kami, inabot kami ng matagalang traffic sa kalsada. Nagkwentuhan, nagkatawanan, hanggang sa nagkalambingan. Sinakyan ko ang mga paandar ni Sir Franz. Yung mga banat na nakakapangiti sa akin. Yung mga jokes niyang nakaka-impress sa timing at sa pagkakwela. Higit sa lahat, yung mga tingin niyang nakakatunaw ng sarili. Alam mo, DJ Titangelo at Raketera, feeling ko kapag tinititigan niya ako, ang ganda-ganda ko. Parang ako yung pinakamaganda sa buong mundo habang nakatingin siya sa akin noong mga oras na yun. Titangelo at Raketera, nanghina ako honestly at nanghina ako sa presensya ni Sir Franz. Para ako na caught off guard at wala akong nagawa. Yung dapat na paghatid niya sa akin sa bahay pag uwi, naun siya kaya nakapunta ako sa ibang lugar nang wala sa oras. Kaya noong binanggit niya na gusto niya muna magpalipas ng oras sa ibang lugar kasama ako, hindi na ako tumutol. Nag-check-in kami sa isang kwartong walang kusina. Walang paligoy-ligoy, ang instruction niya lang sa akin ay iisa. Sabi niya lang, paligayahin mo ko ngayong gabi. DJ Titangelo at DJ Raketera, dapat pauwi na ako. Pero ito ako, kasama ko ang lalaking nagpapatibok ng puso ko. Ang supervisor ko. Alam nga naman tumanggi ako at chance ko na to. Kaya lahat ng gusto niyang ipagawa sa akin nung gabing iyon para maging masaya kami, ginawa ko. Hindi na ako nagtira para sa sarili ko. Lahat ng gusto naming gawin, ginawa namin. Nakalimutan namin pangsamantala na may mundo pang gumagalaw. Noong mga oras na yon, sa outside world, may naghihintay sa amin. Lalo na po sa akin ng mga magulang ko. Sa kanya naman ang jowa niya na hindi kayang ibigay ang mga bagay na kailangan niya. Na sa akin niya nakuha. May jowa po kasi si Sir Franz na bading. Diretsahan kong tinanong kung ba't niya hindi kayang bitawan yung jowa niya. Ang sagot niya lang sa akin, hindi niya raw kaya eh. Mahal niya raw talaga. Kahit imposible daw na magkaanak sila, pwede naman daw mag-adopt o mag-alaga ng hayop. Naiintindihan ko naman na hindi ako magkakaroon ng puwang sa puso ni Sir. Lalo na't mali yung pinasok namin na relasyon. DJ Titangelo at DJ Raketera,
Total naman, alam niya din na gusto ko siya at gusto niya rin ako. Maghihintay lang ako kung pwede siya at kung pwede kami. Kumbaga walang namang ibang laman ng puso ko, kaya available ako lagi para sa kanya. Sinabi ko pa nga po kay Franz na maghihintay ako. Ngayong taon na to, wala pa rin akong jowa kasi inaantay ko pa rin si Franz. Magkasama pa rin kami sa kumpanya at siya pa rin ang mahal ko, pero kung kailan niya ako mamahalin pabalik, ay yun po ang hindi ko alam. Pero naisip ko na rin yun na handa akong sumagal sa walang kasiguraduhan. Mahal ko na rin kasi yung tao na araw-araw kong nakakasama. Kahit wala kaming label, basta alam ko lang sa puso ko na mahal ko siya. Sa totoo lang, DJ Titan Jello at Rakitera, walang ibang tao ang nakakaalam ng kwento na to. Wala akong ibang sinabihan nito maging sa family ko at circle of friends ko dahil pagod na akong mahusgahan base sa mga naging desisyon ko noon. Pagod na rin kasi ako mag-eksperimento kaya si Sir Franz, siya po ang tao na lang na sinusugalan ko. Siguro nga maraming kilay ang magtataas sa kung bakit ganito ako mag-isip. Pero sa totoo lang sinisimplihan ko na lang kasi ang pananaw ko kung para siya sa akin, magiging kami. Kung hindi, hindi. Hindi na rin kasi ako maghahabol at hahayaan ko na lang na magtugma ang lahat ng mga puwersa sa mundo. Kung para nga kami sa isa't isa, ay para kami sa isa't isa. Kaya hanggang dito na lang siguro muna Titan Jello at Rakitera. Baka sakaling magkaroon kami ng sequel ni Sir Franz at ikukwento ko rin sa inyo ang mga magaganap. Yun ay kung maghihiwalay sila ng jowa niya. At kung sakaling hindi nyo na rin marinig ulit ang kwentong tungkol sa amin ni Sir, ibig sabihin lang nun, hindi kami para sa isa't isa. Muli DJ Titan Jello at Rakitera, maraming salamat po. Ako si Sheena at ito ang aking Secret File. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyon na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyon. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyon. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kim Chino! Kimchi Chino! Opa,
Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. Tutok. Dahil pasok. Kahit sa sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Secret Files. Love Radio. Metro's number. Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawanang siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa.
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang, No, it's not offensive. Kasi hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang, bullying part 2? how do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. So, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No? At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Grabe ang love triangle! Mara- Grabe ang love triangle! Sorry, kailan po ulit? April since 24? Kasi we have to be completely. Marachino. 24? Always ko naman kayo pinapray. Marachino. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Mahal, lahat na lang mahal. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung Ah. kick-off natin. Nasabi mo na ba? Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang, No, it's not offensive. Kasi hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang, na naman. Ano naman? Hindi pa, hindi doon, parang, hindi. Anong ba sinabi niya? Ano naman? Hindi kasi yung tawa niya, ma'am, parang may naman. wala. Mara. Kami. It's okay. It's not offensive. Napaka Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh, para Hindi namang, pwede sa... akara lagi joke. Tatawanan. Mara. Sorry ha, pero not to compare, Kim Chino, kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi, ano lang, hindi ikaw itinatawa niya, dude, hindi. Hindi kasi, dude, Diyos ko na naman, ganito na naman tayo. O, sino mo, tatawa ka na naman. Parang nakakatawa sa sinabi ko, dude. Wala.
Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang attacking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano nang nangyayari? Parang sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba tayo? Sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of Ako, bullying. kasi this is my personality. That's your personality, and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh, and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session, ha, kasi parang we're all ganging upon you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo ano lang ako dun sa caring side, lalo na kay Conyo Bicolano, kasi I've heard a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rocky Terra tsaka ni Tight Angela. How sure? Bakit siya maninira May live? nagsend ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong with that? Mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka, yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng madaling Hindi, araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-usapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. that's bullying. Kasi gusto Hindi mo doon ng validation sumusobra eh. Broski, alam mo, ngayon lang kita nakita na galit. Hindi ma'am Wait, eh. Kasi sumusobra na. Hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I I've guess always pwede lang Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Di sana kinonfront mo na lang or hoy, ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you No, that no. I understand Hindi kita that. kailangan reklamo sa Because HR. it's not too much. uh, Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. No, Kanino I don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din Kasi naman ako mama, if may mali po Okay pa talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama, if pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka, bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yung nireklamo ko No, you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo eh. Paano deserve? That's So ano ba, because akala ko ba ako na yun. pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo family. So we have differences obviously. And eventually what we're really doing is we want to protect this pact. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko din kasi may ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle yun. Yes, kasi Sinasabi niya sa akin ayoko yun. mang isipin mo na, ito na naman si mamata niya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Eh, bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa?
Like, hindi ba tayo pwede magkaroon ng Oh my God. personal O, sige, conversation? ikaw. So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priority. ito na nga, ito na, maghintay ka. It's a prank! I am so sorry, guys. I am so sorry. I am so sorry. I am so sorry. I am so sorry, everyone. I am so sorry. Sorry po. Sorry. Pero totoo lang sinabi ko. Hindi ko rin Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang nawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pala. 3 oras na hindi ka olats. Alas-tres na! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy deliciosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Alam mo, para hindi ka ipagpalit, huwag kang magluto ng ulam na paulit-ulit. Ano yan ba? Ulit-ulit ulam, adobo, tinola. Diyos ko po. Shout out sa mga wala nang ibang alam na menu. Okay, saktong-sakto. Ako po inyong makakasama ngayong hapon. Magbabalik, daldalerang atleta, DJ Mara Tony. At sabi ko nga kanina, kung ngayon nagsiselebrate tayo ng 7/7 sale, kahapon daw International Chicken Day, pati manok B. So, saktong-sakto, kung nag-iisip ka ng ano bang masarap na chicken recipes na pwedeng kainin, lalo na kung ikaw ay paulit-ulit na lang ng kinakain. Siyempre, pinakamaganda dyan yung mumurahin lang. Di kagaya ng mga kasamahan ko dito ngayon sa booth, no? Si Titan Jello na may Rolex. Kim Chino na may, ano yung itsura ng sapatos? Mahal yan Fendi. Si Konyo Bicolano, wala kasi ko sana. Bakit ba? Ay, MM lang pala yan. May sponsored po. Ay, ito si Rakitero, naka-Louis Vuitton na ba? O, diba? Kaya, hinahinay tayo sa paggastos, Hinahinay sa paggastos ng makakain. Pero at the same time, kung naghahanap ka ng best chicken recipe, na mura lang, budget-friendly, number 1, chicken sisig is the key. Uy, masarap yung chicken sisig Pinakamadaling gawin dyan, syempre yung breast, ihihimayin mo muna, boboil mo muna ng konti, tapos himayin mo. After mo himayin, maglagay ka ng sibuyas, bawang, sili. Tapos, ayan, gisa-gisa mo ng konti, lagay mo ng toyo, at konting mayonnaise. Perfect, diba? Isa pa, number 2, chicken recipe na pwedeng-pwede mong kainin. Very high in protein. Alam mo yung nabibili sa restaurant o yung sa supermarket na mga pita wrap. Yung pita wrap po is a common na pagkain yan ng mga Mexican o yung mga mahilig sa mga on-the-go na dishes. Pwedeng-pwede mong bilhin yan, murang-mura. I think yung 6 na piraso is nagkakahulugang, I think 120 pesos yan. Diba? Ilagay mo dyan lahat ng mga manok, tira-tira yung ulam sa bahay. Yang sa pita wrap na yan, lagay mo ng cucumber, kamatis, pwede na yan, be. Diba? Para kahit pa paano, meron namang flavor. Diba? Hindi yung paulit-ulit. Minsan pag paulit-ulit nakakasawa. Diba? Ito ba, Titan Jello, anong paborito mong chicken recipe? Ano may gold? Ikaw, Kim Chino. Sabi na nga wag lang na nga magtitinola eh. Ikaw, Konyo Bicolano, ano sa'yo? Adobo. O diba, paulit-ulit sila ng ulam. Sabi na nga magbabago na nga tayo ng ulam. Diba? Mamaya, balikan po namin kayo, no? Mag-uusap lang kami kung ano bang masarap na ulam na mumurahin at manlilibre ata tong mga to. Daming pera nito eh. Mga bagong sahod. May sahod na ba? Ay, 7 pa lang pala. O siya, loan na muna, pambiling camera.
Anyway, ako po'y magbabalik maya-maya lamang. But for now, here's another Feel Good music. Ngayong Feel Good Tuesday, dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Metro's number one, Love Radio. Basic! Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman! Bullying part 2? How do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. Kasi ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No? At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the... Grabe yung love triangle! Grabe na love triangle! Sorry, kailan po ulit? April... Since 24? Kasi we have to be completed. Marachino. 24? Always ko naman kayo pinapray. Marachino. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday? Marathon? Ulit. Mahal, lahat na lang mahal. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung kick-off natin. Nasabi mo na. Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman! Na naman. Ano siya sinabi? Ano naman? Hindi pa... Hindi doon. Parang... Hindi. Ano ba sinabi niya? Ano naman? Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may naman. Wala. Mara. Kami. It's Kami okay. yung It's not offensive. Napaka ano. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para Hindi namang... pwede sa... Akala lagi joke. Tatawanan. Mara. Sorry pero not to compare Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi, hindi ikaw itinatawa niya, Hindi kasi, dude, Diyos ko na naman, ganito na naman tayo. O, sino mo, tatawa ka na naman. Alam, nakakatawa sa sinabi ko, dude. Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang attacking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano nang nangyayari? Parang sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba tayo? Yes. Sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of Ako, bullying. kasi this is my personality. That's your personality, and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh, and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all ganging upon you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo lang ako dun sa caring side, lalo na kay Konyo Bicolano. Kasi I've heard
a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rocky Terra tsaka ni Tight Angela. How sure are you? Bakit siya maninira May live? nagsend ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong na with that? gino-joke mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng Hindi, madaling I araw? wanna clear it out. Yun ba yung pinag-uusapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. Exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. that's bullying. Kasi gusto Hindi, mo doon ng sumusobra validation niya. eh. Broski. Oh my Alam mo, God. ngayon lang kita nakita na galit. Hindi ma'am eh. Oo, Kasi oo. sumusobra na. I've been all, hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I I've guess always pwede lang been... Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Di sana kinonfront mo na lang or hoy, ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you that I understand Hindi kita that. kailangan ireklamo sa Because HR. it's not too like, much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag ka wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. Kanino No, I don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, Sorry mama, if pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yung nireklamo ko No, you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo. Paano deserve? That's So ano ba, because akala ko ba ako na yun. pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo family. So we have differences, obviously. And eventually, what we're really doing is we want to protect this pack. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung border. I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko din kasi may ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle yun. Yes, kasi Sinasabi niya sa akin ayoko yun. mang isipin mo na, ito na naman si mamata niya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Eh bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa ever since na Ibig pumasok ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa? O like, hindi ba tayo pwede magkaroon Oh my ng God. personal O, sige, conversation? ikaw. So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priority. ito na nga, ito na, maghintay ka, it's a prank! I am so sorry, guys! Pero totoo lang sinabi ko. Hindi ko Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang mawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pala mag-ano. Kasi ito si Jerry, pindot pa ng pindot dito eh. Nakakainis. Sorry po! Protective ako kay Broski kasi may ganun si Broski. Kaya sumasagot ako kasi.
Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Tapos mo mura-murahin, hamak-hamakin, at sasabihin mo hindi mo na siya babalikan. After 2 days, kayo ulit. Ang sweet niyo pa. Ang sarap nga namang nakapulupot pa. Baby love! Oo, tapos para silang mga maliliit yung mga boses. Diba? Nakakayamot. Kayo mga babae, masyadong na-expound ko minsan pag nagkwento kayo, yung feeling nyo kasi emotional kayo. Exaggerated. Oh, exaggerated. Bakit exaggerated ba ako magkwento, Diego Bandido? Grabe ka naman mag-assume na mga babae ganon. Di ba baka maliit With lang maliit lang na bagay. Oo, parang nagtampo lang. Sa bagay. Again, sa mga lalaki, parang halimbawa, hindi namin talaga alam kung bakit kayo nagagalit. Tapos ikaw galit na galit ka na. Oo, Gina G, with Dragon ka na, with oh. actions, feelings, dance steps, Oo. cheer dance. So ngayon, yung nag-a-absorb, kapwa mo rin din babae, Oo. hindi yung utak nito. Correct. Oh, dragon sa dragon. Dragon na may kasamang Godzilla, Oo. na may kasamang dinosaur, Oo. di ba? Ganyan, naghalo-halo na. Parang babae lang talaga yung yung magkita tayo. Mga Mars, magkita tayo. Wala kaming ganyan. Kailangan ko maglabas ng sama ng loob, mga Mars. Parang awkward Oh. sila. Brad, magkita tayo. Gusto ko magkaroon sa sama ng loob. Brad? Anong Hindi, mangyayari? yung asawa ko, Brad. Ayan, di ba? Pakinggan mo ako. Parang bihira. Parang bihira talaga yung lalaki yung nagsabi, Brad, magkita tayo kasi meron akong angst sa misis ko. Parang bihira Ayun, siya. kung meron pero ng meron, ganyan, pero meron naman. medyo mabibigat na talaga. Yung hindi Matindi. siya, Correct, hindi correct. siya away na Oo. yung tampuhan lang. Correct, o ano. correct. Hindi. Medyo matindi na talaga. Oo. Na siguro kailangan din ng tao makakausap. Oo. Kaya lang, mag-disclaimer ka lang din na, Oo. pero posible pa kasi kami magkabalikan ha. Ano lang talaga. Well, it is what it is. Oo. Diba? Tingnan mo, pati tungkol sa trabaho. Hindi ba't ilang beses na tayo nagrereklamo minsan sa trabaho, nakakainis, hindi nabibigay yung mga gusto, Oo. may reklamo sa ganitong boss, may reklamo sa ganitong kaopisina, pero hindi ba't everyday nandiyan ka pa rin? Pumapasok ka pa rin. Pumapasok ka pa rin talaga. Kasi nga, parang siguro katulad ng relationships, Aha. mahal mo naman talaga, hindi lang talaga perfect. Di ba? Oo. Ay. So, again, ganun kasi kayo talaga mga babae. Very emotional Expressive kayo. lang talaga. Kayo, eh. So, hayaan mo na yung friend mo. Oo. Ganun lang talaga. Kung minsan yung nakakarating sa'yo, exaggerated na pala. True. Pag kinumpronta mo yung lalaki, nag-away na kayo. Anong away? Bakit Ano mayroon? ba nangyari? Diba? Correct. Yung lalaki parang, nag-away ba kami? Ganon. May ganun talaga eksena. Pero yung babae, exaggerated talaga. Oo, umiiyak na umagano Oo, na. at saka exage talaga kami sa lahat ng bagay. Kwento lang naman. Sumasabog na yung utak niya, parang vulkan. Correct. Ang dami na naisip ng mga instances, naalala na ang lahat ng mga bagay-bagay. So sadyang ang mga babae, may ganyan lang talagang Oo. uri ng pag-iisip. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato-bato pick. Ano yan? Pako. Ay, oh, sige, tama. Bato-bato pick. Bato-bato pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalse. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko pabarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa
Hindi, sa mukha, yan. Baliktad! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa mukha. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Okay lang, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo ako... Try muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Paldo, may mali. Ay! Uy, okay. Yan kasi. Flashback. Mars, anong trip mo ngayong umagang to, Mars? Good morning! Akin na napapatulan, partida hindi ko pinakakalera. Pero yung auto pinapasayaw ko naman na para makarenda. Palit! Alright! Ay, buntag. O, bigyan ng title yan. Pinaka matutuwa kami. Bibigyan natin ng exclusive na mga katas na nakalipas. Ay! Mga katas na nakalipas shirt plus cap. Wow. Nga. Okay, title. Maleta Max. Sabi ni The Playboy. Cute yun. Maleta Max. Cute yun, Maleta Max. May maleta tong mga to. May maleta nga. Nakakainis. Oh no! Good morning. Di ba, nakakainis pag ganun. Sa sobrang inis ko, hindi ko na alam yung words na sasabihin ko. Kasi, ang hirap talaga kapag di umaamin yung tao na ang galing niya pa rin mag-deny. Nakakainis. Although si Tita Max daw, si Tanya, sabi ni Celso. Sana all, bibigyan ko kayo pag pumaldo ako. A few moments later. Hindi ko pinakakalera. Pero yung auto pinapasayaw ko naman na para makarenda. Paldo, may mali. Ay! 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 Yan kasi. Ayo, yan kasi. Ang kulit. Yan. Ang kulit kasi kanina pa paliparate da. Ani. Roll BTR replay sa ni newbie. Ayan, may pandagdag na si Uncle Boy sa content. Ganun pala ma-fall sa kanya. Aray mo! Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan?
aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamete kudasai. Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano doon? Ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa
Ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice. Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ah! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye, everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Legit to! Malaki. Gago laki! Ay, mamog. Huwag naman ganyan. Oh, no! Wala! Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta ma'am, may something. Hi guys! Tanya Chinita here and welcome na naman sa aking mga pinagagagawa sa buhay na pampasaya ng mga lalaki. So eto na nga, tutuparin ko ang kanilang mga pangarap. Ang gagawin ko ay ipapakapa ko ang... Alam niyo na kung ano ipapakapa, pero tatakpan natin yan para alam niyo gusto ng mga lalaki ganun eh, yung mga inubaran muna. Ah! Eto na! Sige, di ba ito yung gusto nyo mga lalaki? Yung may thrill, yung may fantasy kayo, yung hindi nyo nakikita yung hinahawakan. Tama? Pwede. Mali. Oh, tama. Correct. Mas gusto nyo yung hinuhubaran kaysa sa hubaran. Ah, tama. Tama. Dahil dyan, bibigyan kita ng shot. Tapos, go. Ganun lang. Oh, yeah. Okay. Ayan. Pailalim. Pataas ah. Ang nararamdaman mo? Ang sakit! Huwag naman ganun kurot! Totoo ba? Huwag mong kurotin masyado. Ba't mo kasi kinurot? Ganun ka ba? Nangungurot ka ba? Hindi, isakto lang. Okay. Ayan. Isa pa. Confirm ba? Malambot. Uy, sana all. May sugat ka ba doon? Ano yun? Totoo ba yun? Kakagat lang kasi. Totoo. Ano gusto mo? Hubad na? Hinuhubaran? Hinuhubaran? Hinuhubaran. Gusto mo may thrill, may fantasy kayo? Okay. Di ba gusto nyo to? Pass mo yung dalawang kamay mo. I-feel mo ha. Gusto ko i-feel mo lang yung moment. Yung dalawa lang. Legit to! Oo naman. Oo! Wag agad. Grabe naman dumakma. Minsan, hawak. Ganyan naman. Ay, di mo gawa din sa... Yay! Ngayon, pinakamasarap ka humawak sa lahat. CCTV pa sa taas! Aray ko. Wala! Yung kaliwa, lamasin mo yung... Wala! Ano? Legit to! Malaki. Gago laki! Ang Wala. galing ni Joshua, sanay na sanay. Gago! Ano mula na mo? Ang laki! Ano na feel mo? Describe mo. Malaki. Malambot. Anong favorite part mo? Yung yung exciting part. Dahil suki kita, ikaw ay may chance na salatin ang Sierra Madre ko. Huh? Kailangan mo lang ipasok yung kamay mo. Dalawa mo. Hindi, dalawa? Hindi. Sige lang. Dalawang kamay. Diba? Pasok mo sa gilid. Baka... Baka ma-child abuse ako dito. Baka child ba? Baka makasuhan ako dito ng bawsi mo. Wala tulog yung attorney.
Pasok mo, kapain mo. Pataas ah. Sarap. Sarap. Ano ba nahanap ko dito? Ano ba yung Ay, ma'am, huwag naman ganyan, ma'am. Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta, ma'am, may something. Ikaw, ano gusto mo? Hubad na o hubarin? Ang galing. Ewan ko, ikaw bahala. Siyempre, hubarin. Hubarin. Ah, sige, gawin mo. Para Game. sa akin ka. May hubarin ka dyan ah. Kapain mo lang daw. Bakit dyan sa gitna? Bakit mo inakakal gitna? Wala sa gitna. Pataas. Iangat, lamasin mo. Hindi totoo yan. Ano? Anong na-feel mo? Oo, gilid lang nawa ako. Gentleman ka naman, kumbaga. Sabi mo nga, essentials, fear of God. May fear of God ka. Sige, dahil dyan may chance kang salatin ang Sierra Madre ko. Okay, pasok mo lang sa loob mo. Dito lang. Tapos, turang kita. First time mo ba to? Opo. Ayan, maganda to kasi magiging stepping stones mo to and practice na din. On the job training, kumbaga. Dalawang kamay, tapos dahan-dahan lang ah. Tapos sasabihin ko kung dadakmain mo na. Sabi mo first time, ba't sanay? Ano gusto mo, hubad na o inubaran? Nakubad naman. Nakahubad. Gusto ko yung ready siya. Yung kahapon niya paalam yung tanong, yun ang gusto ko. Gusto niyo yung hubad na. Yes, ma'am. Bakit tamad ka manggubad? Hindi, ma'am. Mas maganda kasi pag naubad. Ay, nanginit na panahon mo. What? Bro, what are you talking about, man? Okay, sige. Ako, gusto mo ba maka-experience na? Kasi may ako eh. Gusto mo manggubad? Sana all. Depende, ma'am. Hindi, sige. Pasok mo lang yung dalawang kamay. Dahan-dahan na, kasi nakikiliti ako. Dahan-dahan lang. Umanyak mo yung tsura niyo. Pasok mo lang dalawang kamay. Sagarin mo. Ayan. Ano kakapa mo? Ano kapa mo? Malambot. Malambot, ma'am. Pataas. Ano mo yung... Yeah! Sanay na sanay. Oh, sarap! Tingnan ni bakla. Parang birthday. Parang birthday mo yun, ma'am. Oo, yan. Ano ba? Ay, lamasin mo yung kaliwa. What? Ba't sanay ka, Mark? Wala, ma'am. Parang ano na siya. Lagi mo Daily ginagawa. routine ko na siya. Daily routine. Pag ganun ako sa'yo, ay nanimay kayo. Hayop, animal day routine si bakla. At yun na nga po natatapos ang salatin mo ang Sierra Madre ko. Ilang Sierra Madre na ang nasalat mo, Mark? Actually, sa ngayon, isa pa lang. Isa pa lang sa araw na to. Ngayon sa araw na to. Okay, sige. Magbabay ka na. Sabi mo, thank you for watching. Thank you for watching. At syempre sa mga kabisyo natin, para makapanood pa kayo ng maraming videos katulad nito Kamangkamanyakan, i-follow nyo na kami sa at mag-subscribe ka na sa YouTube channel namin, Love Radio Manila. See you soon! Ano ba dapat ang mga strokes? Siguro, Pataas, depende. pababa? Paano? Paikot? Depende sa flow. Sa kamay, i-demo mo, ganyan. Pero siguro mas maganda galing sa baba. Tapos? Pataas. Many ni. May stroke. step ang stroke niya. Depende sa paglango yan, depende sa baba ng tubig. Pero pag maliit, paano i-stroke yun? Ay, kailangan niya man, diretso agad sa ibabaw yan. Sa balikat mismo ganyan kasi yan. Alam mo, ako'y nahihiya. Thank you, Mark. Sige, magtrabaho ka na dyan. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Malaman lamang ko, hindi voter. Diba? Dami mo reklamo, hindi ka naman Ang dami mong reklamo, hindi ka naman kasama dun sa mga bumoto. Tama. Diba kahit anong rant mo dyan, kung di ka naman bumoboto, ano na? Kunyari, meron ako kilala, grabe siya sa Facebook, para siya talagang political analyst, kahit sa totoo lang nurse siya, okay? So super ganyan, political analyst yung datingan niya sa bawat issues, talagang super post siya. At saka hindi mo maiiwasan, hindi na yan yung
elephant in the In the room. Dinosaur in Correct. It's a big dinosaur in the room. Kaya pag nagtanong, na yan. correct. Kaya pag, ako nga, Jigs, para sa akin, pag nagtanong, sa halip na parang i-dismiss na wag na natin pag-usapan yan kasi nakaka-stress, pwede pa rin naman nating pag-usapan lightly kahit dinosaur talaga yung Correct. nasa room, di ba? Kahit lagi kong perfect analogy dyan, Jigs, is whenever there is a group picture. Picture tayo, guys! Group picture. Titingnan ninyo ng sabay-sabay. Okay. Hindi ka naman, pag nag-picture tayong dalawa, Jigs, hindi ko naman titingnan picture mo eh. Ang titingnan ko, picture ko. Yung angle mo kung yung maganda ka angle ko doon. kung maganda, ganyan. Kahit pogi ka pa dun sa angle mong yan, pag kirat ako doon, sasabihin ko sa pangit, ulitin natin. Di ba? Kasi nga, naturally, ang gusto nating isipin yung sarili natin. Yes, Paano natin isisave yung sarili natin. Di ba? Ganun siya. Wala lang. Kaya nakakalungkot. Whether you like it or not, mommy or daddy, Yung politics na yun, kung ayaw pag-usapan, malalaman sa iba. malalaman sa labas eh. Yung ano, social media punong-puno ng correct. politika ngayon. Trending eh. Trending. Oo. Trending Kaya talaga dapat siya. i-guard din natin sila sa truth doon manggagaling dapat. Para at least yung pag-discern nila sa bagay-bagay, ito kasi yung truth na sabi ni mami, okay. Oo. Tsaka naiintindihan na nila. Hindi, tsaka Jegs, maganda to start them young. Oo. Para bago nga sila dumating sa voting age, bago sila dumating ng 18, maalam na sila. Tama. So dapat start them young, let the home be a safe space to discuss politics, discuss religion, discuss gender, discuss sex, discuss whatever. 'Di ba? Parang ultimate goal naman talaga is mapaganda at maayos ang buhay. Yun lang yung nakakalungkot kasi yung tunay na problema which is yung poverty sa atin, yung kakulangan sa edukasyon, yung healthcare. Ayan, oo. Siya na po. Ano na po nangyari? Tapos yung national ID hanggang ngayon hindi pa rin nakarating sa akin. Tama. Yun yung sinasabi natin, yung facts, nag-iiba-iba, pero yung truth po, hindi nagbabago yan. Which is, the truth is, hanggang ngayon, wala pa rin ako national ID. Tama. At hindi pa nagbabago yan. Ay, nako, nakakalurkay. Let's continue to pray for our country. God bless the Philippines. Laban lang mga kapwa kababayan. Diba? Di tayo papabayaan ni Lord. Tama. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan,
Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Sana all! Sana all yayamanin problems! Do I travel? Or do I buy a laptop? Ang saya-saya ng mga problema mo! Hindi naman namin babaliwalain kasi Correct. lalo pa kung halimbawa yan ang pinapapili ng mga parents. Ayan. Friend namin yung parents mo. Well, gusto lang namin paalam sa'yo na bless ka. Ayan, totoo yan. Kasi kung sa amin, maalala mo ni Coliala, noong mga ganyang panahon ka. Parang wala. Kumbaga bonus na lang na ang isa sa kauna-unahang nabili ko sa sweldo ko ay DVD player. Ang luma. DVD player na ang tatak ay Sony. Hindi ko kasi kaya yung Sony. Kaya Sony. Doon lang tayo sa Sony. S-U-N-N-Y. At least, maaraw, maliwalas, di ba? May laptop ka na ba? Ayan. Kasi kung may laptop ka na, edi pulihin mo na yung travel. Meron ka na correct. di ba? Pwede naman yun. Nagtatagal naman ng laptop. Alam mo yung POV natin kasi pinili nating laptop kasi naisip natin wala nating laptop. Correct. Correct, di ba? Totoo nga, baka may laptop ka naman. Kasi kung may laptop ka, inassume namin agad wala kang laptop eh. Diba? Kami kasi yun eh, dati. Kami kasi yun dati. Wala talaga kaming laptop. Well, kasi hindi naman natin naabutan yung laptop. Naabutan po namin yung computer na mataba yung likod. Diba? At ang pag-aaral namin tungkol sa computer ay parts of the computer and how to make an email. Yung may mga disket pa. Correct, may mga disket, ganon, di ba? Maging smart ka about it. Alamin mo, magkano ba ang presyo Budget. ng, correct. Yung budget, Totoo, magkano bang, mom, dad, yan. Mom, dad, what's the budget? Magkano ba yung budget? So kapag ka sinabi niya, ganito yung budget, pwede ka na ngayong mag-scout. If you can have both. Kasi madami namang options pagdating sa mga laptop. Meron pang estudyante, hindi mo naman kailangan yung super duper pro to the maximum level kasi Correct. ang mga needs mo sakto lang naman, di ba? So, or pwedeng travel pero mas malapit, mas Yan, mura. oo. May laptop ka na, nakapag-travel ka pa pero Pasig Quiapo, Baclaran Monumento, ganon. Pero, di ba, why not? Kung kaya naman best of both worlds. Yan. Parang katulad yan ng mga yung mga magulang na pinapag-debut yung kanilang mga anak. Na kahit yung mga anak ngayon, yung mga bata ngayon, pansinin nyo, Sinong magulang yan? wala naman tayong sinasabi. pero di ba maraming ganon? I have so many friends who are like that na minsan hindi man Dahil hindi nila dahil hindi nila nagawa. Oo. Katulad na isa kong kaibigan, dahil hindi niya nagawa, tas wala naman siyang anak. Nag-debut siya nung 42 years old siya. Kung kailan afford na niya. So meron din siyang at debuto hindi 42 wishes for 18. 18. So 18 candles, So, 18 yung roses. team is 18 18 pa talaga. rin, 'di ba? Kahit 42 siya. So maaari kasing pag-heal ng inner child din kasi 'yun eh. Mga hindi ko nagawa noon na gusto kong mangyari ngayon, 'di ba? Ipinapasa sa anak. Correct, tama. Ang sayo naman po ng mga problems po ninyo, 'di ba? Sana isang araw ganyan yung mga problems din namin, Ayan, 'di ba? oo. Ay naku, Jex, ano kayong gagawin ko sa pera ko? Magte-travel o magla-laptop? Sana isang araw ganun Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama
man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba na lang kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Huwag mo tumingin. Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Story bear. Huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan. Kaya na. Okay na, na. My turn. Okay. Okay. Sige, sige. To, pick. Oh. Here you go. Hindi. Safe, safe. Safe, safe. Safe. A few inches later. Ito na lang. Ito na una eh. Hip na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear? Oh, na baka magalit. Hindi ka nasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinumsumpinan mo ko dito. Flashback. Saan ba na lang kami, bear, bay? Saan pa naman kami?
Hindi mo maalat? Ha? Hindi mo maalat? Medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Mabuhay ka. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron Secret. No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? then next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano?
Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So, ilang taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So, sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So, anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So, crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So, anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako ha. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Upa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo.
Secret Files. Your story they never knew existed. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2? How do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. So, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No? At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yung nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Grabe yung love triangle! Mara! Grabe na love triangle! Sorry, kailan po ulit? April... Since 24? Kasi we have to be completed. Marachino. 24? Always ko naman kayo pinapray. Marachino. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Mahal, lahat na lang mahal. Marathon. Hala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung Ah. kick-off natin.